Surat Al-Mudaththir. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamahawain. Ya ayyuhal muddaththir. O ikaw o Muhammad, nababalutan ng balabal. Qum fa'anzir. Magbangon ka at ipahayag mo ang iyong babala. Wa rabbaka fakabbir. Ang iyong Panginoon ay luwalhatiin. Wa thiyabaka fatahhir. Ang iyong kasuotan ay gawin mong dalisay. Warrujza fahjur. Ang mga imahin o Diyos-Diyosan ay iyong layuan. Wala tamnun tastakthir. At huwag kang maghangad ng ganti kung ikaw ay nagbigay upang magkaroon pa ng higit. Walirabbika fasbir. At maging matimtiman sa pagtitimpi sa kapakanan ng iyong Panginoon. فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ. At kung hihipan na ang tambuli, فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ. katotohanan, ang araw na iyon ay araw ng hapis. عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ. Nakasakit-sakit sa mga walang pananalig. ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا. Hayaang ako lamang ang makitungo sa Kanya, na nilikha ko lamang na walang anumang pinanggalingan, وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا. na aking ginawaran ng lahat ng bagay ng kasaganaan, وَبَنِينَ شُهُودًا. at mga anak na sa Kanyang tabi, وَمَهَّدتُّ لَهُ تَمْهِيدًا. at aking iginawad ang buhay na maayos at maginhawa sa Kanya. ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ. Sa lahat ng Kanyang naisin, ako ay marapat pang magbigay ng higit. كَلَّا إِنَّهُ كَانَ لِآيَاتِنَا عَنِيدًا. Hindi, katotohanang nanatili siyang matigas ang ulo na sumasalungat sa aming ayat. سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا. Siya ay aking babalutin ng nakapapagod o mahirap na kaparusahan. إِنَّهُ فَكَّرَ وَقَدَّرَ. Katotohanang siya ay nag-isip at nagbalak, فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ. kaya't kasawian sa kanya, sa kaparusahan, paano siya nagbalak? ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ. Kaya't kasawian sa kanya, sa kaparusahan, paano siya nagbalak? ثُمَّ نَظَرَ. Kaya't siya ay muling nagmuni-muni. ثُمَّ عَبَسَ وَبَسَرَ. At siya ay kumunot at siya ay nayamot. ثُمَّ أَدْبَرَ وَاسْتَكْبَرَ. At siya ay tumalikod at naging palalo. فَقَالَ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ يُؤْثَرُ. At siya ay nagturing, ito ay wala ng iba kundi sa lamangka mula pa noong unang panahon. إِنْ هَذَا إِلَّا قَوْلُ الْبَشَرِ. Ito ay wala ng iba maliban sa salita lamang ng isang tao. سَأُصْلِيهِ سَقَرَ. Aking ihahagi siya sa apoy ng impyerno. وَمَا أَدْرَاكَ مَا سَقَرُ. At ano nga ba ang makapagpapahiwatig sa iyo kung ano ang sakar? لَا تُبْقِي وَلَا تَذَرُ. Ito ay hindi na pagpapaubaya sa sinumang makasalanan. Gayon din, ito ay hindi nag-iiwan ng anumang bagay na hindi sunog, لَوَّاحَةٌ لِلْبَشَرِ. na nagpapaitim at nagpapabago sa kulay ng tao dahilan sa pagkasunog. عَلَيْهَا 19. Sa itaas nito ay may 19. وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ إِلَّا مَلَائِكَةً وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ إِلَّا فِتْنَةً لِلَّذِينَ كَفَرُوا لِيَسْتَيْقِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَيَزْدَادَ الَّذِينَ آمَنُوا إِيمَانًا وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ وَلِيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ وَالْكَافِرُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ وَمَا هِيَ إِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ. At hindi kami nagtalaga ng mga tagapagbantay ng apoy, maliban sa mga anghel, at aming itinakda lamang ang kanilang dami.
bilang isang pagsubok sa mga hindi nananampalataya upang ang mga tao nangangka ng kasulatan ay dumatal sa katiyakan na ang Quran ay katotohanan na umaayon sa kanilang maaklat at upang ang mga sumasampalataya ay lalong mag-ibayo ng pananalig at yaong mga nabigyan ng kasulatan at ang mga sumasampalataya ay hindi mag-alinlangan at sila na sa kanilang puso ay may sakit at ang mga hindi sumasampalataya ay magsabi, ano baga ang nilalayo ni Allah? Sa pamagitan nito bilang isang halimbawa, kaya't sa ganito, hinahayaan ni Allah na mapaligaw ang sinumang kanyang maibigan at pinapatnubayan niya ang sinumang kanyang maibigan at walang nakakaalam sa mga hukbo ng iyong Panginoon maliban sa Kanya at ito ay wala ng iba pa maliban sa isang paalaala at tagubilin sa sangkatauhan. Kalla wal qamar. Hindi, at ako ay nanunumpa sa buwan. Wal layli idh adbar. At sa gabi kung ito ay humimlay. Was subhi idha asfar. At sa bukang liwayway kung ito ay namamanaag. Innaha la ihdal kubar. Katotohanan ito ay isa lamang sa mga matitibay na palatandaan. Nadhiran lil bashar. Bilang pagpapaalaala sa sangkatauhan. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Sa sinuman sa inyo na nagpasyang tumahak ng pasulong o magpaiwan sa likuran. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Ang bawat tao ay isang sanla sa kanyang mga gawa. Illa ashabal yamin. Maliban sa kanila ng mga kasamahan ng nasa kanan. Fi jannatin yatasaalun. Sila ay mapapasahalamanan ng kaligayahan at nagtatanungan sa isa't isa. Anil mujrimin. Nang tungkol sa mga makasalanan. Ma salakakum fi saqar. Ano ang naghatid sa inyo tungo sa apoy ng impyerno? Qalu lam naku minal musallin. Sila ay magsasabi, kami ay kabilang sa mga hindi nag-aalay ng sala o takdang pagdarasal. Walam naku nut'imul miskin. At kami rin ay hindi kabilang sa nagbibigay ng pagkain sa naghihikahos. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. At nahirati kami na nangag-uusapan ng kabulaanan sa mga walang saysay na pangungusap. Wa kunna nukadhibu biyawmiddin. At kami ay lagi nang nagpapasinungaling sa araw ng paghuhukom. Hatta atana al-yaqin. Hanggang sa sumapit sa amin ang tiyak na takdang oras. Fama tanfa'uhum shafa'atu syafi'in. At ang pamamagitan ng mga namamagitan ay walang kapakinabangan sa kanila. Fama lahum 'anit tadhkirati mu'ridin. Kung gayon, ano ang bagay na nagpapagulo sa kanila na sila sa paalaala ay tumatalikod ng palayo? Ka'annahum humurun mustanfirah. Nawaribang sila ay mga nasisindak na asno. Farwat min qaswarah. Na tumatalili sa leon. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashsharah. Datapot ang bawat isa sa lipon nila ay nagnanais na siya ay bigyan ng kasulatan o kapahayagan na nakaladlad. Kalla bal la yakhafuna al-akhirah. Hindi, datapot sila ay hindi nangangamba sa kaparusahan ni Allah sa kabilang buhay. Kalla innahu tadhkirah. Hindi, katotohanan ito ang Quran ay isang paalaala. Faman sha'a dhakarah. Kaya't sino man ang magnais, hayaan siyang bumasa nito at tumanggap ng tagubilin mula rito. وَمَا يَذْكُرُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ هُوَ أَهْلُ التَّقْوَى وَأَهْلُ الْمَغْفِرَةِ. At sila hindi tatanggap ng tagubilin, malibang pahintulutan ni Allah, siya ay karapat-dapat na pangambahan at sapat na para maggawad ng pagpapatawad.